Yo, what up? It's your boy, this is Boss Junfel J of Junfel Films once again. So ngayong araw na to, andito po kami sa Hudson. Yo, what up? It's your boy, this is Boss Junfel J of Junfel Films once again. So ngayong araw na to, andito po kami sa Hudson. So anong gagawin natin dito, pre? Anong gagawin natin dito, pre? Maglagay ng styro sa dagat. Kilaw bulinaw. Kilaw bulinaw, yeah. Junel! Sino ah? Tagak lagi nila. Tagak ini. Dito ni po. Buwan. Yo mga boss. So ito, busy sila. Anong ginagawa nito? Naglalagay ng buya. Maraming bula. Okay. Yeah. Init. Medyo mainit po siya. So itong mga bilog, lalagay nila din sa dagat, sa sea. Saan? Sea. Underwater camera. Yeah. Okay. So nakasakay na kami. Say hi bro. Lang naman tayo kung saan. Kung saan lang naman yung tali, doon lang tali. Baka makita. Pwede na. Pre. Kasi matagat na. Pre. Mga striker to, striker. Pirates. Paiya pa. Wah, count pa. Pumunta niyo, bigaw. Tayo na sinis ganito. Ano, bulto. Jura. Nel, mana baliwis dira no? Anak. Baliwis. Ano yan tulan? Unahan? Kana? Crab Island. Kana. So mga boss, dito kami sa may baliwis. So dito ilalagay po namin yung mga bilog. Ilalagay namin dito sa dagat. So ito, patapin na lang ito mamaya. So ito ilalagay na namin to. Putulin natin mamaya. Okay. Medyo malalim talaga yung tubig. Ni bagas. Ligo na. Para madilaw. Tira hag sa motor. Okay. May mas? Yeah, okay, mas. Wala. Esperang tisi ah. Gino, Junel. Galing Kakoy. Raman. Ingat na to mong tao di ran no. Ayaw kumiti. Sangit. Palo. Naglisin ko kinagayang likoptan na. Pinahirapan ako paano kunin yun. Meron
Meron din underwater camera. Naan kamera dito? Dara camera diri boss. Awit sa dia. Kana dia. Kupte ba kupte? Para di tamakan. So mamaya ligo na ako kasi para makakuha ko ng mga footage dito sa tubig. Buoy. Bigay ka. Anong ginagawa niyo ba? Baka namin yung lato, sayang kayo. Tingnan mo naman, oh. Tingnan ko. Lagir. Overstock kasi ay. Overstock. Kailangan na tunin. Sabi yan. Si Junfel, di siya maligo kay wadlag siya glaom. Ligo na nil. Oh, ready na kayo, nakagagos ko. Nga lang ito to. Nga naman.
Ha? Bisig right. Ah, busy. Kuya Juan gid siya daw. Baka malangoy nil. Magdali, yung isa pre. Baka malangoy. Ibaw. Sige na. Diyan to. Tuloy-tuloy mo tayo. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Tatakbo natin. Okay. Para matas na natin sa tayo. Mag-block. Oh. Ano yan? Puso yun? Hindi mo na puso yun. Good. Sayang. Asa Gilig? Gilig. Ay, asa. Bigyan ako na. Ulo ko eh. Asa Gilig eh. Gilig. Saan mo may tali ko pa ba? Gilig yung buwan. Asa. Ibuong sir. Junfel G. Simula pa lang ngayon ay mababago na. So ano ngayon alam mo na, kakayanin ko lahat kahit ayaw mo na. Hindi ako sanay na magpatatanga. Simula pa lang ngayon ay mababago na. So ano ngayon alam mo na. So grabe talaga yung init, no? So nangingitim na ako. Ayan, no? Medyo masakit yung sunburn. May tumubo dito sa mata ko. So mga boss, di natin kakalimutan yung gusto magpa-shoutout dun sa mga nag-share sa previous na post ko dun sa Facebook account ko. So, shoutout nga pala kay Miko Gorgonio, Gabriel Tumulak, Vince Jetro Quijano, Jade Manatad, Sean Dayday, M. Rams Jan Mandati, Marnil Cañete, Lionel Nietes, J. Lord Aniban, J. Rex, Daymar Ababon, Kim J. Novela Matabang, at ang pinakahuli, si Sander si Kuya. So mga boss, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Click ang subscribe button and notification bell sa gilid. Pag-click na rin. So mga boss, see you in my next vlog. Bye-bye. Ginawa mo ko tanga, binulag mo aking mata. Dahil akala ko nung una na ikaw na talaga. Pero pabebe